Gamit ang isang pedicab at puhunan na 6,000 pesos, nagsimula sa isang putahing sisig noong 2019 si Eloy Cuadro. Pero ang dating depedal na negosyo, ito na ngayon ang Siramity. May sariling pwesto na sa Naga City na kayang makipagsabayan sa mga mamahaling kainan sa Dapiasa, Magsaysay Avenue. Kaya nga ang tagline namin is restaurant sa Lasa, pero nasa kalsada, ngayon may pwesto na sa Magsaysay. Bukod sa sipag at tiyaga ang kanilang sikreto, Good service, consistency, and uniqueness. Dapat merong quality control, pangmasa. mula sa isang putahe, sari-saring ulam o pulutan ang inihahain ng Siramity sa kanilang mga customers. May kinalas na popular sa mga Nagenyo, pangmeryenda na pares, goto o kahit pizza. Iba pang anli ulam tulad ng lechon kawali, peri chicken, liempo, burger steak at marami pang iba na mula sa halagang 99 pesos lang. Patok din ang monster meal na pwedeng-pwede sa pamilya at magbabarkada. Combination ng lahat ng mga bestseller ng store. May sisig, may liempo, may bulaklak, may fried rice, at iba pa. Kung nais naman mag-relax, swak ding puntahan ang Siramity dahil bukod sa inumin, may libre pang pulutan habang nag-e-enjoy sa DJ at acoustic dance. Lumabas lang kami to unwind and to relieve stress. Si ambience, mamamatian mo man talaga yun, iba man talaga. So kahit napapalibutan siya ng mga mamahalin na kainan, ito, very affordable yung food dito. Mayroong 3 carts ng Siramity sa iba't ibang lugar sa Naga City at available rin for delivery. Kaya abot kamay na, abot presyo pa. Kung pupunta ka dito sa Naga, punta mo dito sa Siramity. Kung gusto mo mabusog, dito ka kasi masarap na tapos marami pang servings na. Ayon kay Eloy, hindi lang sariling tagumpay ang kanilang ipinagmamalaki, kundi ang pagiging tatak Bicolano ng Siramity. Homegrown ini, sa tuya ini, suporta lokal sa mga kakanan na arog ni Siramity. Ayos! Panalo, panalo! Siramity! Sing Nantes, CSN.